sari-sari store ang aking i-vlog ngayon. Tayo po ay ligawan ng ginataang bilo-bilo. Ang tawag sa amin dito sa Samar ay ginataan. So ngayon guys, gagawa tayo ng version na ginataang bilo-bilo ng Samar. Ang ginawang ginataang bilo-bilo. Good. Tikman na natin guys kung masarap. Ayan. Pasok! Guys, masarap naman ang ginawa namin ginataang bilo-bilo. So, gumawa na rin kayo. Masarap siya. Matamis. So, ayan guys, thank you sa panonood ng aking video. Sa mga bagong nanonood, please like my video and please subscribe to my YouTube channel and hit the bell button para ma-notify kayo kung meron akong next na video na iga-upload. So guys, ayan, thank you for watching. Bye-bye.